daming awot. Lilinigan ko nga. Brother! Brother, pwede bang magtanong? Brother! Ay! Oh, grabe na ang pagal ko. Bakit saan ka hali? Galing akong Maynila. Abay, pupunta ko sa Namantaw, Fiesta Baga. Abay, isang ba yung Namantaw ay may ano na pala, may tinampo na pala? Ay, malayo yon. 2 bulod ang lalakarin mo. Ah, 2 bulod pa? Oo. Una ko sa'yo, bumalik ka na lang ng Maynila. Naku, hindi na pwede, brother. Naku, malayo na linakad ko. Layo na talaga. Inanglay na nga yung bitis ko. Oh, yun ang agihan. Saan ba? Diyan? Yan. Nakita mo yung 2 bulod? Ha? Yan. Kaliwa, kanan, diretso. Ha? Yan. Diretso lang kami mo mga 4 kilometro. 4 kilometro yan? Yes! 4 kilometro. Layo pa pala. Direct ko lang ang piga-piga mo. Oo nga, oh. Nagpulikat na nga ako. Mag-upo ka muna. Upo muna. Oo. Eh, Bakit? Kailan ka naghali? kaso bago lang. Anong oras? Ano na? Malapit ng umaga. Aga ka na naghali. Katanahon. Ay, taga naman daw yun. Ay, naku, may service pala yun. Barkada ko yun. Hindi ba lang akong kusina lang? Hindi ba lang ako sinabay? Ah, bago kasi yung motor niya. Baka ayaw patian. Baka yun ang magsusundo sa imo. Ewan ko nga. Inalis ko na yung sapatos ko. Natanglay na yung bitis ko eh. Pwede ba tamahan mo ako dun sa Namantaw? Magsulo ka. Tinuro ko na yung agihan. Lakarin mo na Hindi lang. ko na kasi marumduman yung agihan dyan. May Basta, mga tinampo na pala. Basta yon, sunodon mo lang ito. Oh, Huwag kang magilid kasi may pungo. may punga oh. Dito lang, diretso ka lang dito sa may tinampo. Oh, Yan. dapat iwasan ko yung pungo Yeah, para hindi ako madasmak. yes. Lahat na yan tinampo, wala nang pungo. Malayo pa pala. Tsaka magdaan-daan ka, baka mahulog ka sa kali. Sakali. Oo. May Na- malaking kali doon. Nako, delikado pala dyan. Nakikita mo ito, naailing mo itong bulod. Ano, may dadaan ng bang salog? Meron. Ilang salog? Mga duwang salog. Ah, mga 2 salog. Nako. Tsaka may Mapapatag malaking ko. ganso. Ha? May malaking ganso. Ganso? Nakita mo yun, oh? Binabakbak yung bulod. Ay. Oh. Pero magdahan-dahan ka na, may ginigibo pa ako. May ginigibo ka? Magtatanim ako ng kamote. Pagod na ako. Hindi ko na ito makaya. Basta tinuro ko na yung agihan, huwag kang magigilid kasi may pungo. May pera ka ba dyan? Gutom na ako. Wala akong pera. Wala.